Tay, natinik ako. Talaga? O sige, eto, kumain ka ng saging. Nyam, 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 nyam. Tay, ayaw pa rin matanggal ng tinik. Okay lang yan, kumain ka ulit ng saging. O eto pa. Tay, ayaw pa rin matanggal. Ay, naku. O siya. Ngumanga ka nga para makita ko. Saan banda ba yung tinik mo? Dito po sa paa ko. Hey! Five! Kalingawan time! May balita na, may drama pa. Kampiyon! D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Bugana sang caprylic acid ang extra virgin coconut oil nga yara sa D3 Bio. Ini isa ka makusog nga anti-fungal agent. Tikas pa. Kaspa dala. Tapos may pabutangan mo lang, kaspa. Ang skin disease na. Mga kuko nga, doon hindi mayong patuloy lang. Fungi. UTI, no? Kung ang kusang imo nga UTI, especially sa mga babae, is fungi, kaangay sang yeast infection or ining gitawag candida infection, inom gid D3 Bio. Dako ginaya makabulig. Makabulig gid ang D3 Bio sa pagpatay sa mga fungi sa imo nga mga urinary tract. Bangod ginatunaw sini ang cell membrane sang iya nga mga hyphae, no? Kag ginasuportahan ni D3 Bio ang mga microflora sang imo nga flowers para ma-maintain ang desired pH acidity sang sini kag ma-maintain ang hamot sina. D3 Bio with Physio. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. Ambot ang bulak. Yes. Luksama. Bulaklak, bulaklak. Sa buhay ay kailangan. Bubuka ang bulaklak. So ang bulak na. Sa hilanat Sir JP, sipon kag ubo, amo ning simptomas ang ginatawag trangkaso. Ini ang nagapamatuod nga nagatrabaho ang imong immune system, no? Apang kung masobrahan sa reaksyon ang imong immune system, mahulog ini sa cytokine storm. No, dire makabulig ang D3 Bio nga mayara sang vitamin D3 nga nagaregulate sang immune response ng imong mga white blood cells, especially ang imong T regulator cells. Subong wala mahadlok ang tao sa sa COVID. Especially kabalos la D3 Bio. D3 Bio with Physio. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sang D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with VCO. Ang D3 Bio makabulig sa madasig nga pag-ayo sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung ga D3 Bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid ngayara sa D3 Bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan pa ini sang D3 or vitamin D3 nga nag-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tinuan ang pilas batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP ngayara sa D3 Bio no makabulig gid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas hilabi na sa mga damaged organs no kag mga pilas sa panit. Economic idang D3 Bio no pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 Bio perde gid ka. So amo na mabintaha nga pala inom ka D3 Bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ko kuno nga ang babaye flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Wibis la ko makadto kay kapamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh.
ginapanggalbot lang ang Ginapangipo, flower. Ginahimo ya bouquet. D3 Bio with Visio. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso.
sa inyo serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan. Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw. Sama-sama. Buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo. Las 11:06 na sa aga. Oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Ginadulong man sa inyo sang DTX 500 The Superior Antioxidant. Ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang Alkaline Vitamin C. Ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. May family history ba na kamuusong tayo piris? Sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon!
Guruso. Wala problema. Talangaw. Talangaw. Kampiyon, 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 kampiyon. Mayong aga, mayong aga, mayong aga. Mayong aga sa mga hindi kawatan. Mayong aga man sa mga kawatan. Subong ang nagarabuab ng isyo ang mga makawat mo. Sa mga makawat, maayong aga. Mayong aga man sa mga hindi kawatan. Kaya raman niya nag-ambisyon yung mga awat man siya mo. Kaya raman niya nga waigid niya kapangawat. Ang mga kawatan, amo pa ang manasig subong ka pagambal sa mga pagpakamalaot sa iban. Sa mga makawat, mayong aga. Sa mga hindi makawat, mayong aga gid sa inyong tanan. Namangkot subong saan pupunta ito? Pupunta ba ito sa politika? Sigurado na yan. Ang investigasyon sa flood control, anomalya nga flood control, the Philippines is underwater. Pareho lang ni sa Taytay nga Panay Guimaras Negros Bridge. Mo man niyo? The bridge underwater. Naway to pa na ni ang Panay Guimaras Negros Bridge. Water under the bridge man niyo, bridge above water. Ay daw ito paano nga ton sini nga flood control nga kuno nga Panay Guimaras sa Negros Bridge. Again pauntat na. Bangod sa isyu sang korupsyon sang South Korea. Sabi no, kamo na nang epekto niya. Sabi gali niya ambal ni Senator Panpiloping Lacson nga sining Agosto lang ay ning mga BGC boys bala. BGC boys sining Bulacan Group of Contractors. Nagkanto pa sa casino. Nagpa-casino pa sila. Grabe no. Mga patayuyagin sila. Amo na ni nga garabuam na isyo sa casino ni kag sa korupsyon sulod pa sila. Kay mga drivers ini ang mga ibanto nagamit sa mga piki nga mga ID. Kay may show cause order suspenderon man sila sa LTO. Sabi nga mga tao no. Oy, ay nakapalimpyo-limpyo. Kada mo nakapalimpyo-limpyo mo. Wais lak balong nga abot naman kamo ni Rocket. Ibangod sini ang Department of Public Works and Highways sa pagpanguna ni Secretary Vivencio Dizon. Nagpasaka na sang kaso subong adlaw sa Office of the Ombudsman sa 18 ka mga individual kag mga companies allegedly na involved sa mga flood control anomalies. Gina-emphasize nga ang ilang mga kaso is non-bailable. Sa 18 ka mga personalidad, halos kalabanan sinisiila ang mga empleyado, mga opisyal sang Bulacan First Engineering District. Sa pagpanguna, sadto anay ni District Engineer subong Assistant Regional Director na si Engineer Henry Alcantara. At subong man si former DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Mga kwanis lang, mga BGC boys. Kag mga kontraktor Sanday Pacifico, Corley, kag Sara Diskaya. Ang ining mga personalidad amo ning mga pinakakilala nga mga DPWH official sa Bulacan. Kag madamo pang iban. And also amo ang mga kompanya nga ginapanagyahan sa mga personalidad sa mga mag-asawa nga mga Diskaya. Diskaya kaya gino.
Among them, ang company nga Wawaw Builders, ang Sims Construction Trading. Pero si DPWH Secretary Vince Dizon wala nakambal kung ano nga mga specific nga mga kaso ang ipagin pasaka sa ila. Prote kabalo makita dira basta ba corruption ni violation ni sang Republic Act 3019, ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Amo na ni mga kaso subong ginpasaka sa ilao. Bangod sini ati mga pangatubang ni sa isang kaso sa ombudsman kay kabay pakuntani nga madasig-dasig bla. Para at least may naiguan. Ay subong madamo sa mga kuturan tal kambal. Din hasta saan aabot ito ang investigasyon nga ini? Hasta san oni? Dini hasta yung mga construction firm nga ginpasakaan kaso amoning Sims Construction Trading, Wawaw Builders Construction, St. Timothy Construction, ang mga tag-iyan nila sini. So amoning mga pangatubang sang kaso ha. Amoning first batch kag mismo ginpangunahan ni Secretary Vince Dizon ang pagpasaka sang kaso kontra sa 18 ka mga individual dito sa Office of the Ombudsman. Subong daan OIC lang, no? Officer in charge lang ang aton sining taga-ombudsman. Di ka ba'y pakuntani nga madasig-dasig niyo para nga tagaan man hustisya ang pinangabudlayan kag buhis ng nabayad sa aton ng gobyerno. Amo nang nagalala ang korupsyon bangod sa mga tawo nga mga korap sa gobyerno. Samtang ang Department of Foreign Affairs maga-clarify sa South Korea sang 700 billion won or about 28 billion infrastructure loan project sa Pilipinas. Agin mando na ni South Korean President Lee Jae-myung nga ipastop ini pauntaton ang Department of Foreign Affairs mga padayon sa paghambal sa embassy sang Republika of South Korea agod to mag-clarify sa sini mga bagay. Ang Foreign Affairs Department said it took note sang hambal ni South Korean President Lee Jae-myung ang mga project proposal submitted to South Korea for funding. I-verify ini kay tikapon ang Department of Finance, no? Ang nag-deny sini dasig sila mag-deny, no? Kamo na nakambal na kita nga this is bridge underwater. Bridge underwater ang ginatawag nga Panay Guimaras Negros Bridge. Iti Korean government ni ma-finance mo. Ti bangon tiyagin pauntat kabahin bala diri. Kay ti subong ay pasang matag kung ano nga klase sang infrastructure loan sining 28 billion pesos worth. Nagin pauntat, gin pa-stop ni South Korean President. Kung bala na dala diri ang Panay Guimaras Negros Bridge. Kaya kung nadala di, tamo na naton nga ginahambal nga bridge underwater. May nakita ka mo nga taytay nga talom tobe. Tunaw mga mo ni. Mangod kay may possible kuno future nga korupsyon. Tikita nyo lang na. Dola salig sang South Korea sa aton sa Pilipinas. Kadamo-damo gid sa mga kawatan. Dati kuan mo future may futuro, may basi nga may korupsyon nga matabo.
sining infrastructure projects. And by the way, ang GRMP to Halao River po multipurpose project o kon GRMP to ni kuan man ni siya mo. South Korean finance project man mo. Kung ano status is ni. Ito ay pagani ko naman matapos ni. Oras sa aton nga pagpangalagad las 11:20 na. Padayon kamo nga nagapamati diri sa 11 Mbps. Mga balita ang public service sa Key 5 News FM Iloilo. Ara na si Key 5 Gini Kauyunan. Check naton siya kay si Mayor Raisa Cho. Nag-inspeksyon sang flood mitigation project dira sa Barrio Obrero. No? Barrio Obrero Ano nagdala naman si Mayor Cho sang Polgadira? Martilyo, lagari, tigib. Kaya nag-inspeksyon siya mo. Ano nakita ni Mayor Raisa Cho? May yun clock man to ay. Iti gin-inspeksyon niya, nagligad to, may dala nga Polgadira. Ano, nadala siya mo, may dala man sa gapon Polgadira. May dalaman sa gapon niya martilyo, kontigib, lagari. Ano nakita niya? Why si Kaki 5 Gini Kauyunan? Why time mo nga, lagas sa kita sa time mo. Kag subong man, sa ibang panaton niya mga balita, yung parte ni sa mga, mga informal settlers dira sa ginpatahom naton nga Sunset Boulevard. Ari pa kido, Mayor Cho. Ay, dalaman to martilyo mo kag tigib to pang gubaning mga illegal settlers to. Patahom nato na, pero subong itsuray na basurahan. Amo ginambal ta daw. Kung hindi na mapauntat. May pulos ng Sunset Boulevard. Ay kadamo na sa mga kubo-kubo subong o. Okay mo lang ng kaning baligya kay livelihood ina, pero dapat ipamtang sa husto nga lugar dapat parariho kag limpyo. Ang isa to sa mga tagiya sang illegal structures kani. Singgitan siya nga sa way pa ni kaning dalan day, agwandak mi day. Nagantos kami day. Sabong niya may dalan na palinon nyo kami day. Nga imo ginadota na tindugan mo daw. Check tabi si Kaki 5 Gini Kauyunan nara sa aton nga linya kung ano nakita ni Mayor Raisa Cho sa iya sining ocular inspection sa flood control mitigation project dira sa Barrio Obrero. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Gini, may dalang Polgadira si Mayor Cho. Kasama din kay 5 John. May dala sa Polgadira pag inspeksyon niya sa sa flood control. Ay, wala. Kay 5 John. Nagligad to may Polgadira to sa may gintakos-takos to siya mo. Oo, wala kasi 5 John. Okay na. Ang payong, may payong siya. May payong kasi 5 John. Pero hindi niya payong sang Rolls Royce ha. Payong siya kay 5 John. Iya to yung payong sa iya staff kay mainit kay 5 John. Hindi man sa una payong niya uswag ilunggo mo. Hindi na uswag ilunggo payong subong. Hindi kasi 5 John. Daw hindi ka gidkaabot aw. Ano nakita ni Mayor Soto? Actually, kay 5 John, nag-upot kita sa ina sa inspection. Ongoing kay 5 John ang construction ng flood mitigation project kay 5 John. Nagalaba siya sa 649 meters kay 5 John. Actually, kay 5 John, wala man gid problema no kay 5 John ang project itself kinakita naton nga visible ongoing so hindi siya mo-consider nga palpak or ghost project kay 5 John. But rather ang nakita lang to sang alkalde is wala siya sang public consultation kay 5 John. Initially ang ginpangayo sang barangay kay 5 John sa Barrio Obrero ang i-repair ang ilang tawag ni ang ilang seawall kay 5 John. Pero nakibot sila nga doging obrahan na kay 5 John sang esplanade type na naglapad kay 5 John. Hindi pa sila? Hindi pa sila? Hindi pa sila nga pwede sila ka walking naman da?
Ang problema ka kay Fab John sa area, according to Mayor, ti isa kilid kay Fab John sa likod siya sa Philippine Coast Guard nga district, Coastal Visayas. Tapos sa piya ka portion naman kay Fab John, iya na sa Assumption, nga eskwelahan kay Fab John. Kag sa punta, iya na sa power, or ang isang more power kay Fab John. Most is ang mga properties is private na kay Fab John. Kung matapos na espanad, anong problema sa yang hindi man na siya manabats na? Ang problema sa kay Fab John, kung pasudlon bala or i-allow sang ining mga private property kay Fab John, nga magsulod ang tawo. Kaya mo na kay John. Ang purpose na flood mitigation project ini mo. So parang hindi matamaan slabi kung dalag ko ang balod nga hanos dira sa ila. Actually, naman na kay Fab John, do repair lang to tanin sa seawall. Nakita na to kay Fab John, no, nga nami man siya ang pag-ubra ba kay Fab John, kaya according nga ni sa to no, Office of the Building Official, nga ang pagpuruma kay Fab John sa seawall, doon nagapa-curve siya bala kay Fab John. Instead nga ang balot tabok sa riverbank kay Fab John, ginapabalik niya. Why na kay Fab John nagabot sa land area? Kaya mo na kay Fab John, no, okay man siya, pero wala isang public consultation kay Fab John. Kaya isa sa mga nakita siyang alcalde is that nga ining project kay Fab John is under sa St. Timothy Construction and Company, which is amoni kay Fab John, ang isa sa mga construction firms sa mga Diskaya na revoke ang license ng ilang construction de K5 John. According to Mayor, nagsulat naman siya sa letter, no, sa DPWH kay Secretary Vince Sison kung ano ni ang plano sa DPWH since may mga pila ka proyekto diri kay Fab John ang Diskaya sa Iloilo City kung sino ba ang mapauntat ang city government na o kung ang DPWH kay Fab John. Ti pantaton niya kung makaya ya puntaton sagal pa sa mangkot. Hindi man siya basta akalde, hindi niya man mapaunta sa kay Fab John, no? Kay wala pa sang update from the DPWH kay Fab John. As of now kay Fab John, ongoing ang projects kay Fab John. So tatlo to ka phase siya, phase 1, do ka phase 1 kag ang phase 2 kay Fab John. More or less 400 million to ang budget, pero ang second na phase 1 kay Fab John, di suspend anay siya temporarily because nga may barrier kay Fab John. Ang doiya sang more power bala kay Fab John, hindi siya ma-continue. Iyan mo na ang naging suspend right now ang construction sa portion sang phase 1 kay Fab John. Pero kayo na pag-upod yung inspeksyon, padayon ang obra. May mga construction worker nga nag-alubra to subong. Kayo na. Yes, sir. Yes, kay Fab John, may mga nag-ongoing itong construction kay Fab John. No? May pinakita ito mga construction workers nga nakita actually kay Fab John, mga Tagalog pa gani sila. Nag-direct kita communicate sa ila kay Fab John, pero doon sila kayo hindi una sa hiligay nun. Kaya yung explanation nga why sila idea kung saan ni kay Fab John matapos ang project. Pero naman nakita-kita nga iba niya portion, ang seawall, na human niya kay Fab John, may mga ginadugang na lang sila bala kay Fab John. Hindi na ito specifically ma-describe kung itong ginadugang nila sa kilig. Pero part sa construction kay Fab John. Part sang 400 million. Yes, kay Fab John. So anong plano ni Mayor Cho, mamangkot sa anay kung anong status siya sini sa DPWH sa Central Office? Yes, kay Fab John. Kaya hindi man bala basta-basta ang syudad na maka-desisyon sa kay Fab John. Kaya ang implementing body kay Fab John, kung implementing agency is national government kay Fab John. Hulaton niya pa ang response ni Secretary Vince Sison kung ano ang plano sa mga proyekto nga sa idalom sa mga Diskaya kay Fab John. Kay nakita naton. Ginpang ang St. Timothy Construction yan yun ang patigahan sa makasawa nga Diskaya, ginrevoke na ila lisensya sa pickup. So anong status na, no? Kung ongoing, patapuson na doon i-implement ang ang revocation. So that's why nakasulat na si Mayor Cho kay Secretary Dizon.
Yes, kay Fab John, nakasulat si Mayor sa last week kay Fab John. Pag pag wagit siyang balita, naging revoke ang license ng Philippine Contractors Board Association kay Association Board kay Fab John. Di mo talang sulat ng alkalde kay diri sa city kay Fab John. We believe more or less yara sa 8 ka mga proyekto ang ongoing kay Fab John under sa mga Diskaya, pero different sa mga contractors kay Fab John. May Saint Timothy, Saint Liturgic kay Fab John, may Alpha Omega kag YTR kay Fab John. Why isang Saint John kag Saint Jenny, no? Wala. Saint Paul. Saint Paul. Why man? Why man Saint Paul? Saint Paul kay Fab John kay dira sa may Luna. Oh. Anyway, why pa sang ginambal gid si Mayor Cho, ano himuon niya sini nga proyekto, no? Why pa sa sang desisyon wala kung wala. Padayonon lang wala pa, or ipauntaton niya wala. Wala pa. Ang haman niya, na lang anay, isigisihon ang construction sa kay Fab John. Unless nga makareply ang national government, ang DPWH, aman na yan mag-acto ang syudad kay Fab John under sa directives naman ni Secretary Vince Tison kay Fab John. Oh, kaya kinanglano na kay si Mayor Raisa Tsodan na economics graduate mo. Subong pa naman siya, ma-intra naman siya, ma-civil engineering naman siya. Mo to kay Fab John. Pero in fairness to Mayor Isa, go po din sa kay Fab John. Mayon na kay amo nang nadayaw man naton kay Mayor Cho kay balaan mo ginakadtuan niya gid bla to para makita igid personal ang ini mga proyekto. Actually kay Fab John, no. Dito ya kang last week kay Fab John sa may Lanet Del Road. Amo to yan ang hambal man ang alkalde na since nautod niya ang proyekto kay Fab John sa drainage project kay Fab John. Posible man niya nga i-check niya sa budget kung nadala ni kay Fab John sa congressional budget. Kaya kung wala nadala sa congressional budget kay Fab John, ang city to ya ama patapos ang drainage sa may Lanet kay Fab John. Mangutang naman ta. Okay. Amo na kay Fab John. So far, nalibot naman sa city government ang mga ang mga proyekto, no, ang flood mitigation project sa city nga allegedly may ginapahayag na those projects delayed kay Fab John kag palpak as to mention ang kay President amo na gani nga mambal naton paano mo mahambal nga palpak way pa gani matapos no kasi ni bali man ang statement ni President Marcos bla with all due respect man kay President Marcos, no? Paano ka makambal sa isang proyekto way pa matapos? Ay na may certificate of completion na blang nga natapos na kag hindi mayong itsura blang ti makambal ka blang ginaobra pa kani palpak na ano nga. Daw hindi man gusto. Amo na nga ginabangil sa subong ang delayed ati makuha na ya madisponera na ya kay ti may mga project yung national government kag ginpauntat pan sa city government mo. Ang ginatawag nga palpak hindi mo na matawag nga palpak kay way pa matapos. Ni bla? Amo to ang ginanamin niya nga palpak kay Fab John. Kali kay mga tarungan nila subong ginagamit nilang statement ni President Bongbong Marcos nga palpak. Sorry kay Fab John? Amo na nga ginapangatarungan nila, ginabangil nila perme ang statement ni President Marcos nga palpak. Actually, kay Fab John, is actually isa lang man to ang nabisita ni President Marcos ang sa San Isidro kay Fab John. Ang defense man to kay Fab John sa Iloilo City District Engineering nga hindi man to siya palpak, but rather wala pa siya kay Fab John natapos because may mga pending pa nga problema sa mga informal settlers sa lugar kay Fab John. Okay. Saan man inspeksyonon ni Mayor Raisa Tso, basta informasyon ka na ang ining mga gadamo nga mga informal settlers subong sa Sunset Boulevard? Actually, kay Fab John, wala pa information kung makbisita si Mayor sa informal settlers Sunset Boulevard. At sa bahay naman niya sa Dirin namin ko magdala di sa Maso, Martilyo, ang mga informal settlers lang kasi agin mangguba na mga dayaw pagkikita sa iya. I-video mo gid?
Yes, K5 John, sorry. Kung makatuan niya, kag kung pang martilyo ya, kung pang masol ya itong mga illegal structures, so madayaw na gid kita kay Mayor Cho. Actually, kay K5 John, hindi, do ka imposible nga si Mayor gito ang martilyo. Kaya ang mo ka na mo, seremonyal man lang na. Kay balan mo, kung hindi sa maayo, kag hindi illegal, so dapat gubon. So, pa mga seremonyal blang ginamartilyo ni Mayor Chobla? Ikaso kasi, Fab John, ang diatilogan sa mga informal settlers, private property siya mo. Oo. Wala pa ni sa discretion sang syudad kung paano ni kay Fab John kay ang desisyon ay ara pa ya sa tag-iya sang duta kay Fab John. Di posible i-check ni sa aton nga local housing kay Fab John kung may permit ni sila or din pasugtan ni sila sang tag-iya sang lupa nga magstay diri, pero kung hindi amo na dira na ma-take action ang syudad kung ano man ang mga posible nga maagrihan nila with the owner sa mga private nga lote kay Fab John kay nagululhot ng sila kay Fab John nga do ukong. Oo, gani. Hindi taguluhong pero nag-ulhot sila, no? Oo, sang una kay Fab John, gamay lang sila kay Fab John. Sa pusubong saning nabalaan nila nga naglaway. Madamo ang nagalagaw. Oo, naglaway na itsura sang Sunset Boulevard. Subong kay Fab John, more or less, mga dera na sila sa 140 plus sa kay Fab John. Imagine, 140 ka mga panimalay, informal settlers. 140, wala ton tanay nga mag-500 Oo, amo na kasi Fab John, nag-according sa aton nga local housing, nga take action naman sila dala kay Fab John. Kaya posible man nga i-relocate inang mga informal settlers dala kay Fab John sa Sunset Boulevard. Okay. Good job. Salamat yun kay 5G ni. Sige kay Fab John, ini nga balita ang gadulong sa inyo sang Mighty C, ang mas pabastag ng alkaline base nga vitamin C. Gani mga ka-K5, agud malikaw sa bo, hilanat sipon kag trangkaso, mag-inom sa Mighty C. Report nagikan sa El City, ini sa K5, dyan ikaw usunan para sa kampanya balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. 11 Mbps. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Jenny Kauyuna nagikan sa City Hall at tiway man sang Polkadira kag martilyo. Pero mag-inspeksyon si Mayor Raisatso sa Sunset Boulevard. Mayor, dapat nga may martilyo kagid. Parang seremonyal blang ikaw gaguba kundi madayaw pagid tawo sa imo. Sincero kaya bla sa imo mga obligasyon para sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Sabi mo kasigitan pa iban to nga. Yan sa una sa way dalan de. Kami lang de kantos. Sumul niya may dalan pa. Halinon niyo kami de. Balikan tani karon dugay-dugay pagkatapos kidamang sini. Standby mga ka-K5. Mabalik kita dugay-dugay pagkatapos kidamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
Ako na pinangalaki ka kape sa tamo. Bisan noon muna away ka pa nakakamahaw sa agay di magkapto si Putsan. At syempre may araman sa Mighty C. Sigot na. Tapor, gabi ka mga tulog ka mga ato ha. Hindi ko naman tulog ka muna. 1, 2, 3 lang. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sa sa'yo ang last mo naglugbo. Gabi. Wow, gabi. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo, wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Once more. Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! forward! Si Manny Maho!
Mag-divide ka mo tatlo. Okay. Okay, kita. 3 lang. Okay. Final round. I-products mo na! May puso! Grabe sila kay guwapa, oh. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyog na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kabilog. Six lang ang padalagan. Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-Key 5 diri sa 11 Mbps. Ang ining porsyon ginadulong sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialista. Malikawan naton ang trangkaso hilan at sipon kag ubo kon nagatumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. Bangod sa SNA extra virgin coconut oil. Agin pamanan sang vitamin D3 nga effective ini sa pagpamatay sa mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites kag mga viruses sa aton sining lawas. Ilabi na gid ang dengue, no? Impacts kag iban pa nga mga virus nga nakaresulta sa aton sining pagmasakit. Di parang maproteksyonan ng aton sining lawas kontra sa mga virus, mga ka-Key 5, dapat nga mag-inom kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. Ilabi na gid ko nag-start ikaw sa balaon kay matubing nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas mo lang imong hilanat kay may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May na obserbaran ka bala nga pulang rashes nga nakatubo sa imong guya kag dugan. Initanan ang sintoma kag patimaan nga basi may dengue ka. Gani mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil nga ginpamanan sang vitamin D3. Nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil, parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides. Sini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K, isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung na-dengue ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium. Nakabulig proseso sang platelet aggregation, malikawan sang lawas ang bleeding kung na-impiktar ka sang dengue. Tinluan ang ugsaran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan. Kag mag-inom ikaw sang D3 Bio di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo nga ini magmasakit mag D3 Bio ka. Gusto mo nga kondisyon ang lawas mo wala masakit mag D3 Bio ka kag parisan mo sang Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C ginpabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system para malayo kita sa mga balatian. Ang Mighty C isa ka Mighty C kag D3 Bio mga dekalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Idulong sa inyo mga puluyan. Kag available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Iloilo, ari sa Ilope Street, kilid sa Robinson Saro, Iloilo City. Sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Sa Costmart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Salvacion Street, Pasig City. Kasubong adlaw may libre nga consultation kag check-up dira sa Pasig City.
Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? I-announce ni President Marcos Jr. ang komposisyon sang tukoron niya nga mga investigar sang manumalya nga mga flood control projects. Na-appoint na si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, former DPWH Secretary Rogelio Babes Singson, kag si retired Supreme Court Justice Perlas Bernabe. O tatlo, kag base madugangan pa ini. Pero anytime this week, kasi announce na ang komposisyon ni President Marcos sa informasyon naton nagikan sa Malacanang. Dugangan pa ining tatlo bala kung amo na lang ini sila. Ang komposisyon sang mag-imbestigar sang maanumalya nga flood control projects. Samantayan ha, diri sa aton sini nga pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo. Standby na kamo, mabalik kita dugay-dugay. Pagkatapos ang aton sini nga DTX 500 Health Alert. Kag Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 Buwan isang tao. ka! Dahil ang mga MCTs ay nagpapataas ng metabolic rate ng katawan na nagbibigay daan sa atin na gamitin ang mga fat reserves nito upang magiging panggatong upang palakasin ang metabolic na pangangailangan ng katawan. At ang mga monoglycerides tulad ng monolaurin na nagmula sa Klinika D3 Bio ay mga makapangyarihang antiviral agent na nagpapababa ng viral load ng mga virus tulad ng hepatitis B, cytomegalovirus at Epstein-Barr virus na mga halimbawa ng mga virus na naninirahan sa atay na naghihintay lamang na humina ang ating immune system para umatake ang mga ito sa ating atay. Marami na naman akong natutunan ngayong araw, Doc Far. Basta proteksyon pala sa atay, Klinika D3 Bio ay kailangan. Alagaan natin ang ating atay. Mag-Klinika D3 Bio araw-araw. D3 Bio Health News. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Roman, taon-taon akong umiinom ng alak at bigla akong nakaramdam ng pagsakit sa tiyan at pangangalay sa likod. Nalaman ng doktor na may bukol ako sa aking atay kaya hirap akong humihi. Nung sinubukan ko ang DTX 500, natunaw ang bukol sa aking atay at nakakaihina ako ng maayos. Epektibo talaga ang DTX 500. DTX 500 sa mga butika. Hello po sa ating mga ka-DTX 500 at ka-Mighty C. Welcome po kayo sa ating DTX 500 and Mighty C Health Alert. Ako si Ted Reyes. At ako naman si Doc Farland. I hope na araw-araw ay umiinom po kayo ng DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C, para palaging protektado ang ating katawan laban sa anumang mga sakit at mga karamdaman. Dapat lang, Doc Far. Anyways, ngayong araw, pag-uusapan natin, Doc Far, ang tungkol sa ating mga mata. Yes. At kung paano ito mapapangalagaan sa araw-araw ng pag-inom ng DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C, dahil ang ating mata ay nagtataglay ng 1 milyon na mga nerve cells at kaya nitong mag-focus ng 50 magkakaibang bagay ng sabay sa kada segundo. Galing talaga. Oo, at kaya nitong kilalanin ang 10 milyong iba't ibang kulay. At sa katunayan, Doc Far, 80% ng ating mga natututunan tungkol sa iba't ibang mga bagay ay dahil sa ating mga mata. Ngunit marami ang pwedeng maging sanihan ng pagkawala ng paningin. Totoo yan, Sir Ted. Isa na dyan ang diabetes na pwedeng makaapekto sa ating mga mata. Yes.
Yes. Ito ay ang diabetic retinopathy, isa sa komplikasyon na dala ng diabetes, Sir Ted. Tama. Ito ay ang pagkasira ng retina na matatagpuan sa likod ng ating mga mata na nangangailangan ng supply ng dugo. At ang DTX 500 ay sagana sa charantin mula sa ampalaya extract na isa sa mga sangkap nito na nakakatulong sa pagpapababa ng blood sugar level. Tama. At dahil sa ang DTX 500 ay napakataas ang taglay nitong antioxidant, kaya ito ay napakalaking tulong sa pagpapababa naman ng tensyon sa mga mata na dulot ng oxidative stress dahil sa mga free radicals. DTX 500. Ako si Peter, nakaranas ako ng stroke, paninikip ng dibdib at kirot sa puso. Nag-try ako ng DTX 500. 3 weeks lang, unting-unting nanumbalik ang lakas ng katawan ko at tuluyang nawala lahat ng karamdaman ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika ba ang Mighty C Alkaline Vitamin C naman, Doc Far, ay nakakatulong upang mapigilan ang pagkasira ng mga mata sa pamamagitan ng pagpaparami ng collagen sa katawan. Sapagkat ang collagen ang nagbibigay ng estruktura at forma sa lahat ng parte ng mata. Ang Power Duo tandaan ho rinyo, Power Duo combination ng DTX 500 at Mighty C, the Alkaline Vitamin C, ay isang napaka-epektibong antioxidant upang maiwasan ang panlalabo ng mga mata. Yes, Sir Ted. Itong mga free radicals para itong mga kalawang na dahan-dahang kumakapal sa ating mata. At ang problema ay hindi po ito nararamdaman. Yun. Magugulat ka na lang. Bakit nalalabo na yung mga mata ko? Dahil ang karamihan pala ng mga selula na sa ating mata ay nasira na po ng mga free radicals. Naku po. At ang pamamaga ay nag-uumpisa po yan sa mga kugatan sa mata hanggang sa masira na talaga ng tuluyan ang mga nerves cells, Sir Ted. Kaya sapat na yan na rason na dapat uminom na tayo araw-araw ng DTX 500 Dapat lang. na may pinakamataas na antioxidant property sa buong mundo, Sir Ted. Wow. So, well, in fact, mas mataas pa ito sa cherries and berries Yes. So yung pinagsamang kombinasyon ng DTX 500 Doc Far at Mighty C, nakakapagpataas din pala ng glutathione sa ating katawan. Yes, Sir Ted. At ang glutathione na ito ay isang innate antioxidant na ang ibig sabihin nito, ito ay gawa mismo ng ating katawan. To be more specific, ito ay ginagawa sa ating atay. Kaya ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C ay napakainam para sa ating atay. Tama. Dahil nakakatulong ito sa paglilinis sa ating atay at dahil dito ay tumataas ang production ng glutathione. So pag araw-araw kang naka-DTX at Mighty C, the alkaline vitamin C, mababa ang chance natin na magka-diabetes at magka-komplikasyon na dala nito gaya ng panlalabo ng mata at malilinis pa ang atay natin. Anyway, isang tanong ko sa iyo, Doc Far, nakapagkape ka na ba kanina? Yes, Sir Ted. Naku, sarap kaya ng pakiramdam pag nakapagkape ka. Pero dapat yung kape ay DTX Coffee Mix. Ito yan. Oo, dahil ito yung kape na nakakape ka na, nakapag-detox ka pa. Yes. Wala na naman tayong oras, Doc Far. Maraming salamat na lang sa mga suking tagapakinig. Ito si Ted Reyes. At ako naman si Doc Farlan Sindak ay nagsasabing magandang kalusugan ay pagyamanin at huwag abusuhin. DTX 500. Ako si Cynthia. Dati, may insomnia ako. Umaba ang hemoglobin ko at naging anemic. Buti na lang, na-save ang health ko ng DTX 500. Dahil 2 weeks lang, naging mahimbing na ang tulog ko. Bumalik sa normal ang hemoglobin ko at di na ako naging anemic. DTX 500. Mabibili sa mga butika. DTX 500 Health Alert. DTX 500 Health Alert. DTX Coffee Mix. May GSC na nakakatulong sa paglinis sa ating tiyan laban sa mga undigested food particles upang maiwasan ang mga digestion problem. Basta kape, DTX Coffee Mix na tayo. The Healthy Coffee. DTX Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Sa ating mga taga-subaybay, isang mainit na pagbati ang pinapaabot sa inyo ng ating programa, ang DTX 500 at Mighty C Health Alert. Alam niyo po ba na maraming masamang epekto sa kalusugan ang kawalan o kakulangan sa tulog? Dahil ang tulog po ay isang paraan ng katawan upang makapagpahinga. At kami pa rin po ang inyong makakasama sa ating talakayan. Ako si Ted Reyes at kasama pa rin natin si Doc Farlan. So, may tanong ako, Doc. Ano po ba ang masamang maidudulot kung palagi tayong kulang sa tulog? Napakaraming masamang epekto, Sir Ted, kung palagi tayong kulang sa tulog. Yun. Parang inalisan na natin ang karapatan na makapagpahinga yung ating katawan Tama. The more kasi na hindi ka natutulog, the more nasisira yung katawan mo. Nako. Kasi hindi siya nakakapag-repair Kaya dahil nga patuloy
itong nagtatrabaho sa bawat segundo na ikaw ay gising. Kaya hindi po maganda ang resulta dahil tumataas po yung free radical sa katawan. Kaya kailangan ang sapat na antioxidant sa ating katawan. Araw-araw ay dapat uminom ng DTX 500 at Mighty C D-Alkaline Vitamin C. So sa mga mahilig magpuyat dyan ha, makinig ho kayo. Take note ha, lalo na kapag hindi kayo mahilig kumain ng prutas at gulay, pwede po itong magdulot ng memory loss o hihina ang inyong memorya. Bakit nga ba ganun, Dofar? Habang tulog Sir Ted ang isang tao ay pwedeng... Oras sa K5 News of Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita. COMELEC maglalabas na show cause order hinggil sa 30 million pesos na donasyon ni Lubiano kay Senator Escudero noong kampanya. Ilang pamilya sa Isabela na kinabang sa walang gutom program ng DSWD. Malay PNP may bagong hepe, seguridad ng mga bisita sa Boracay tututukan. Sa gitna ng emergency, pulis pinaanak ang isang babaeng buntis sa Orani, Bataan. Samantala, 21 mag-aaral ng Eganya National High School at Eganya Elementary School sa Sibalo, Mantique sumama ang pakiramdam matapos makalanghap ng malabayabas na amoy. Samantala, lalaki patay matapos saksakin ng 21 beses sa lalawigan ng Iloilo. Barangay Tanod patay matapos barilin sa Merida, Leyte. 117.4 milyon halaga ng shabu mula Enero hanggang Agosto nasabat ng PNP Negros Oriental. At 1 milyong halaga rin ng shabu nasabat naman sa 2 operasyon ng PNP sa Misamis Oriental. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpila ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, maglalabas na ang Commission on Elections o COMELEC ng show cause order kay Centerways Construction President Lawrence Lubiano ngayong araw September 11. Nais ng COMELEC na ipaliwanag ni Lubiano kung bakit hindi siya dapat kasuhan ng election offense dahil sa pagbibigay di umano ng donasyon para sa Nooya senatorial candidate na si Senator Francis Cheese Escudero. Muling inulit ni Garcia na may 4 na kumakandidatong senador ang nakatanggap rin ng campaign donation mula sa mga kontratista. Kinlaro naman ni Garcia na uunahin lamang nila na pagpaliwanagin si Lubiano at isusunod na rin ang iba pang contractors na nagbigay ng kontribusyon sa mga kandidato sa 2022 polls. Samantala, 10 contractors ang natukoy nila naging donors rin ng mga kandidato kung kaya't umabot na sa 52 ang bilang ng mga kontratista na natukoy ng COMELEC. Network News. Mighty C Network News. Samantala, ilang pamilya sa Isabela na kinabang sa walang gutom program ng DSWD ang kampyon. Nabalitang yan atin ni K5 Mary Lore Duque. Matagumpay na isinagawa sa mga bayan ng Tumawini, Santo Tomas at Cabagan, Isabela ang Food Redemption Month sa ilalim ng walang gutom program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Tuwang-tuwa ang mga benepisyaryo matapos makatanggap ng 3,000 na food credits na ginamit nila sa pagkuha ng iba't
iba't ibang masustansyang pagkain mula sa partner retailers. Ang aktibidad ay alinsunod sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin ang sapat na pagkain at masustansyang kabuhayan para sa bawat sambayanang Pilipino. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Marilord Doque para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at lalawigan ng Isabela. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, Malay PNP may bagong hepe. Seguridad ng mga bisita sa Boracay at tututukan. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Leonard Viray. Itinilaga bilang bagong officer in charge or OIC Chief of Police ng Malay Municipal Police Station si Police Lieutenant Colonel Alain Terence Licdane. Pinalitan niya si Police Major Marisa Arellano na tumayong OIC ng himpilan sa loob ng isang buwan. Bago itinilaga sa Malay, si Police Lieutenant Colonel Licdane ay nagsilbi bilang hepe ng Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o RPDEU sa ilalim ng Police Regional Office 6 kung saan nakilala siya sa pamumuno sa mga operasyon kontra iligal na droga. Ang pagpapalit ng pamunuan sa Malay MPS ay bahagi ng normal na proseso sa pagtalaga ng mga opisyal sa iba't ibang posisyon upang higit na mapalakas ang serbisyo ng kapulisan sa mga komunidad. Samantala, nananatiling maayos ang seguridad sa isla ng Boracay na sakop ng jurisdiksyon ng Malay Police at tiniyak ng mga otoridad na magpapatuloy ang kanilang mahigpit na pagbabantay para sa kaligtasan ng publiko at mga turista. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Sa gitna ng emergency, polisa pinaanak ang isang babaeng buntis sa Orani, Bataan. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5, Ruel Tarayaw. Umani ng paghanga sa publiko ang isang pulisa na nagpaanak sa isang ginang na may kapansanan umano sa pag-iisip sa kasagsagan ng paglilibor nito sa kanyang kabuanan na nirespondihang rescue na itinawag sa 911 sa sitio Alikabok, Barangay Bayan, Orani, Bataan. Matapos matanggap ng pulis ang tawag, mabilis na rumisponde ang mobile patrol ng PNP kasama sa Police Master Sergeant Ronald Imperial kung saan inabutan ang 30 taong gulang na ginang na nasa akto ng panganganak sa ilalim na isang puno sa naturang lugar. Dahil malabong umabot na umano sa ospital para manganak, hindi na nagdalawang isip si Imperial na gampanang panakin ang babaeng buntis na maluwalhating nailuwal ang isang malusog na babaeng sanggol. Bunsod dito, umani ng papuri at paghanga sa publiko ang ipinakitang kagitingan ng pulisa sa pagtupad sa kanyang tungkulin at iba pang kaalaman pagdating sa emergency response na lalo pang nagpalapit sa damdamin ng mamamayan sa kapulisan sa naturang lugar. Ito si K5 Ruel Tarayaw para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Sentro Luzon, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At 21 mag-aaral na Eganya National High School at Eganya Elementary School sa Sibalom Antique sumama ang pakiramdam matapos na makalanghap ng malabayabas na amoy. Detalye ng balitang yan, hatid sa rin ni K5 Family Palanog. Umabot sa 19 na mga mag-aaral ng Eganya National High School at 2 naman mula sa Eganya Elementary School ang dinala sa ospital matapos na sumama ang pakiramdam at nahihirapan sa paghinga dahil nakalanghap ng malabayabas na amoy habang nasa klase kahapon September 10, 2025. Sa panayam kay Police Major Renato Monreal II, Acting Chief of Police ng Sibalom Municipal Police Station, kanyang pinahayag na dakong alas 9 ng umaga nagrereklamo ang mga mag-aaral at guro ng paaralan na may nalanghap silang matapang na amoy at sa pagsusuri ng kapulisan may umaming magsasaka na nag-spray ng kanyang palay gamit ang Vindex pesticide. Alas 8 ng umaga tinatayang 20 hanggang 30 meters ang distansya sa paaralan. Dahil dito nakaramdam ng sintomas sa mga mag-aaral katulad ng pagkahilo, pananakit ng dibdib at tiyan at pagsusuka. Pinahayag pa ni Police Major Monreal na nasa establing kondisyon na ang 19 na mga mag-aaral kung saan nananatili pa ito sa Ramon Maza Senior Memorial District Hospital o RMSMDH sa bayan ng Sibalom habang 2 naman ang finorward sa Angel Salazar Memorial General Hospital o ASMGH sa bayan ng San Jose. Ayon naman kay Dr.
Dr. Juana Dolor, OIC Chief ng RMSMDH. Ang dalawang mag-aaral na dinala sa San Jose ang may cardiac problem at ang isa naman ay may history ng stroke. Dahil dito, suspendido ang klase ng nasabing mga paaralan mula September 10 hanggang 12, 2025. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, lalaki patay matapos saksakin ng 21 beses sa lalawigan ng Iloilo. Detalye ng balita, hatid kay K5 Kim Kaluyo. Patay ang 47 anyos na lalaki matapos pinagsasaksak ng 21 beses ng live-in partner ng kanyang stepdaughter sa Barangay Santo Niño Norte sa San Miguel, Iloilo, pasado alas 3 ng madaling araw, Setyembre 10. Ang sospek ang kinilala kay alias Ayan, 34 na taong gulang na tubong Daet, Camarines Norte. Base sa investigasyon ng kapulisan, magkasama pang uminom ng alak ang biktima at sospek kasama ang isa pang lalaki na si alias Panot. Di umano'y may pinag-awayan ang mga ito hanggang sa pinagtulungan ni Albert at Panot si Ayan. Umuwi pa sa kanilang bahay ang sospek na si Ayan matapos ang away, ngunit bumalik ito sa bahay ng biktima. Pumasok sa kwarto nito, sinakyan habang natutulog at pinagsasaksak hanggang sa binawian ng buhay. Nakatakas naman ang sospek at base sa CCTV, may dala itong gamit na kanya nang hinanda bago pa man gawin ang krimen. Napag-alamang dati nang may alitan pa ang biktima at sospek dahil hindi ito boto sa relasyon ni Ayan at ng kanyang stepdaughter. Sasampahan naman ang kasong murder ang sospek. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din, Barangay Tanod patay matapos barilin sa Merida, Leyte. Balitang hatid sa atin kay K5 Carol Medino. Walang awang binaril ng hindi pa nakikilalang sospek ang isang barangay Tanod sa Barangay Poblasyon, Merida, Leyte, madaling araw ng Setyembre 10. Kinilala ang biktima na si alias Botoy, 32 taong gulang, may asawa at residente ng nasabing barangay. Ayon sa report mula sa Merida Municipal Police Station, nagtamo ng tama ng bala ang biktima sa likod na parte ng kanyang katawan na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Agad namang nagsagawa ng investigasyon at hot pursuit operation ng mga otoridad para sa agarang pagkakaaresto ng salarin. Samantala, una nang may naiulat na shooting incident sa Barangay Canbantoga sa nasabing bayan sa parehong araw. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Carol Medino. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At 117.4 milyon na halaga ng shabu mula Enero hanggang Agosto nasabat ng PNP Negros Oriental. Balita hati, K5 Rufa De Vero. Mahigit 117.4 million pesos na halaga ng hininala ang shabu ang nasabat ng Negros Oriental Police sa unang 8 buwan ng taong ito. Ayon kay Lieutenant Stephen Polinar, spokesperson ng Negros Oriental Police Provincial Office o NORPO, na mahigpit na ipinapatupad ang kampanya laban sa ilegal na droga dahil isa ito sa 4 na priority agenda ni PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Sa talaan ng NORPO, mula Enero hanggang Agosto, 358 na anti-illegal drug operations ang isinagawa na nagresulta sa pagkakaaresto ng 376 na individual, pagkakasamsam ng 17,274 gramo ng hininila ang shabu at pagkakakumpiska ng 42.2 gramo ng pinatuyong dahon ng marijuana. Samantala, may kabuuang 1,306 na operasyon laban sa mga wanted na tao ang isinagawa sa parehong panahon. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Rufa De Vero para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kalingawan sa Negros, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News.
Samantala, 1 milyong halaga ng shabu bata sa 2 operasyon ng PNP sa Misamis Oriental. Balitang hati, DKK5K, Buscaino. Nasabat ang 1 million pesos na shabu sa 2 operasyon sa Misamis Oriental. Unang inaresto ang 50 anyos na si alias Rene, residente ng Bulugan, El Salvador, at kilala sa pagbebenta ng droga sa mga driver at kanyang mga kapitbahay. Nasamsam sa kanyang posisyon ang 80 gramos na shabu na mahigit kalahating milyong peso ang halaga at mga drug paraphernalia. Hinuli si Rene ng mga operatiba sa El Salvador City Police Station sa pamamagitan ng search warrant sa kanyang tirahan. Timbog naman sa joint bypass operation ng RPDEU Team 2, PDEA RC-10, CIU, Kokpo PS2, PDIC SOU-10 at RIU-10 ang 30 anyos na si Makit alias Aliwarang, walang mga trabaho at residente ng Barangay Kamaman-an, Cagayan de Oro City. Sa Lanao del Sur ang source ng 2 sa illegal drugs. Pinaniniwala ang first offender ang 2 suspect at sa Barangay Kamaman-an at kalapit na mga lugar ang kanilang operasyon. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy na tayo mga K5 sa detalye ng ating balitang abroad. Sugatan ng 3 mag-aarala matapos ang pamamaril sa loob ng Evergreen High School sa Evergreen, Colorado. Dinala sa pagamutan ng mga sugatang biktima habang nagpatupad ng lockdown sa paaralan. Halos 100 kapulisan ang rumisponde at isa-isang sinuyod ang mga silid-aralan para hanapin ang sospek. Ito na ang ika-47 pamamarila sa loob ng paaralan sa United States sa ngayong taon, kung saan 24 na rito ay sa kolehiyo habang 23 naman ay sa K-12 school grounds. Patuloy pa rin inaalam ng mga otoridad ang motibo habang pinaghahanap pa rin ang sospek. ITC Network News. ITC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM, Cagayan de Oro, antabayanan ang pagbabalik ng K5 Romeo Catalan sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga K5 ang oras. Last 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sa DTX 500 di superior antioxidant. Para manikawan nato na makamamatay nga cancer, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Para manikawan nato ang komplikasyon sa mga balatian, sa aton sililawas bangod kay may diabetes kita, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Para makontrol ang aton diabetes, DTX 500. Para mahamok ang atong katulugon kun gabi, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga K5 kag subong. Ari na kita sa aton mga balita. Kag ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Sa aton sini mga nakapanguna nga mga balita.
Nagingyo si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sa Department of Justice nga mag-isyu sang Immigration Lookout Bulletin Order. Batok sa kay anay DPWH Secretary Manuel Bunuan, Mayor Rene Maglangki kag sang Candaba, Pampanga. Ginpaidalom man sa elbow ang mga opisyalis sang MBB Global Properties Corporation. Suno kay Secretary Dizon ang hinyo amo ang agod hindi maatrasar ang nakapadayon nga investigasyon sa mga flood control projects. Una na nga ginbuyagyag sa Senado ni Senate President Pro Tempore Panpiloping Lacson nga may family business si Bunuan kay Maglangki nga isa man ka kontraktor sa binilyon ka pisos nga balor sang flood control projects. Ang mga opisyalis sang MBB Global Properties Corporation nga mosanday si Monique Maglangki, President, Sunshine Bernardo, Corporate Secretary, kag Fatima Gay Bunuan de la Cruz, Treasurer. Ini ang mga individual, ang mga kabataan nanday Mayor ni Maglangki, DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, kag Secretary Manuel Bunuan. Samtang sa iban pagid yung mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Ginbasura ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang request sang abogado ni former President Rodrigo Duterte nga ibalik na sa Pilipinas on aprobahan sang International Criminal Court ang iya nga interim release. Sang Martes ginpahayag ni lawyer Nicholas Kaufman nga dapat ibalik sa Pilipinas si Duterte bangod sa nakalala nga kondisyon sini sa detention center sang ICC sa The Hague, Netherlands. Suno kay Bersamin ginatugyan nila sa mga abogado ang pagpabutyag sang amuman nga opinyon sa ila kliyente. Suno sa iya hindi sila dapat magsabat sa pahayag ni Kaufman bangod hindi sila interesado sa iya mga komento. Una diri ginpaisol sang ICC ang hearing sang konfirmasyon sang panumbongon bato kay Duterte sa Setyembre 23 bangod man sang hingyo sang mga abogado sang anay presidente. Samtang sa iban pa naton yung mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Magapagwas ang show cause order ang Commission on Election sa presidente sang Centerways Construction and Development Incorporated. Agod ipatag ang 30 milyones pesos nga donasyon sa kampanya ni Senador Francis Chis Escudero sang 2022 nga eleksyon. Ginkonfirmar ni Comelec Chairman George Erwin Garcia na i-assign sang poll body si Lawrence Lubiano agod magpatag sang donasyon sa kampanya kag magdepensa sang iya kaugalingon sa posible nga kaso sa paglapas sang Section 95 sang Omnibus Election Code nga mahimo niya atubangon. Sa House hearing ginako ni Lubiano nga naghatag siya sang 30 milyones pesos kay Escudero para sa iya pagka-senador apang ginpahayag sini nga nagalin sa iya kaugalingon nga bulsa ang kwarta kag indi sa kompanya. Ginako ni Escudero nga abyan niya si Lubiano kag isa siya sa mga campaign contributors. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, panginwala sang Department of Finance nga mayara sang existing loan ang Pilipinas sa South Korea. Patag ini sang Department of Finance sa informasyon nga ginpauntat ni South Korean President Lee Jae-myung. Ang pagpondo sang masobra 28 bilyones pesos nga infrastructure loan sang Pilipinas bangod sa isyu sang korupsyon sa flood control projects.
Kinsiling sang Department of Finance nga wala sang naga-exister ang nasambit nga loan sa piyak sini ginpatod sang Department of Finance sa South Korea nga ang ginhatag nga pagsalig ang bayluhan sang Pilipinas sang full transparency kag accountability. Kag sa dugang pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Isa si retired Supreme Court Senior Associate Justice Estila Perlas Bernabe nga nagwa ang impormasyon nga ginakonsiderar nga mangin katapo sang Independent Commission nga mga-investigar sang kagarukan sa mga flood control projects sang gobyerno. Nahibaluan sang politico.com nga si Bernabe ang mangin ikatatlo nga miyembro sa nasambit nga komisyon. Nauna na nga gin-report sang politico.com nga nagpasugod na sanday Baguio City Mayor Benjamin Magalong kag anay DPWH Secretary Rogelio Babe Singson nga mangin kabahin sang investigasyon. Natala na nga i-anunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga miyembro sa nasambit nga 3-person commission anuman nga adlaw subong nga simana. Kagamoyad to ang inyo nalabatian nga mga nagapanguna nga mga balita nasyonal nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. 11 Mbps. Balik kita sa aton sining nga pagpangalagad subong sining hapon diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa Key 5 News FM Iloilo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Mga ka-K5 nagapadayon ang aton sining K5 dakop ka ilogo mo promo. Ang aton sining okay ka may kapi ka. May nadakpa naman K5 Paul no si ka-K5 Toto AJ Cordoba Toto Dids nga nagpamati live on the spot sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Mayo sini kay pagdakop sa imo tagaan kadayon isa ka box ang DTX Coffee Mix, healthy coffee ni Dr. Amiloy. Basta sa radyo ka nakapamati. 88.7 MHz sa lilisuan sa inyong mga radyo. Sa FM band, number 1. Ang patapos na, tagaan ikaw sang kupon. Ang nagagamit ka pa sa mga produkto ni Dr. Amiloy nga DTX 500, Mighty C, D3 Bio, DTX Coffee Mix. Tagaan ikaw sang additional coupons. The more coupons you have, the more chances of winning. Sa dakop ka, ilogo mo promo, cash prizes, kag appliances. Check tabi, sino naman dakpa ni Toto Dids niyo sa paglibot niya diri sa aton sa siyudad sa Iloilo. Bangod kay ti damo naging man kapamati sa K5 News FM. Sa mga programa naton adlaw-adlaw no ti namin ni kay gapamatigid bala sila no kay ambal ni Toto Dids ya mo na iya permi nga nadakpan gid si Robilin Acodili Robilin Acodili 44 anyos sa edad sa barangay sa San Jose Arevalo Iloilo City. Okay ka may kapi ka Kakipay Paul.
Okay, sa subong no sa aton nga mga ka-K5 arin makita diri sa distrito sang Arevalo kun sa diin may isa diri ka meat shop ang ano ni siya Greg store kag meat shop mga ka-K5 nga naga o pamatiin yun balaw. Pinakabudlayan kag buhis Isa ni radyo ma'am? Imo. So magluwas are si ma'am. Magluwas mo sini oras ano kapag oras masamigid nagapamati sa K5? K5. K5. So batian mo na dira no ang mga promo namon nga kumanakpan ikaw. Meron ka sang premyo. So ga-expect ka man? Base kung agyan mo kumatisa. Teke nagyan ta ikaw no. Sa subong nga mga tinion, okay ka. May kape ka sa K5. May kape-kape na ka mo ni sir. Ano pangalan mo gani? Si Robelin ako dili. Robelin ako dili no. Kaya ani tanod mo na sa una nga pamana do 24 years na sa kontak na kay nagpadalaga sa way masunod. Nagnegosyo na lang ka mo din sang baboy. Oo. Kaya ang dahadiri mga kaingod nimo nga mamati sa K5 agod base dason sila man ang kwan. Ang hambal ko lang mamati ka mo sang radyo kay base ka mo agyan sang K5. Kasi makapikapi ka mo sa DTX Coffee Mix. So, sa mga produkto bala ni Dr. Amil Oy para sa D3 Bio, DTX 500, Mighty C, DTX Coffee Mix ano nagamit mo di? DTX 500 ninyo nagamit? Oo. So hindi lang ina sir no? Kaya nagapamati ka mo sa K5, mayroon ka mo isang coupon. Nagagamit ka mo DTX 500, may another coupon. Ang coupon ngay na nami pag ini siya kay nga may chance ka mo magdaog cash kag appliances. Kada semana gina-draw ina siya. Pag-abot ka nga lang nyo, tawagan ka mo, pagsabat nyo, automatic, daog ka na, wala ka na sa birthday, katuan ka mo, dire, dayo namon. Sige. Ma'am, thank you so much kita sa padayon nga pamati sa K5 nyo sa FM Iloilo, ilabi na sa paggamit sa mga produkto di kalidad ni Dr. Amil Uy. Congratulations, ma'am, sir. Nagmayong Abdullah Salvat. God bless. Kampiyon! Kampiyon gid, no? Nakabaton sa isa ka box ang DTX Coffee Mix. Kampiyon! May tsansa pa nga magdaog sang kwarta kag appliances. Kampiyon! Sa okay ka may kape ka kag sa dakop ka ilogo mo promo. Kampiyon! Nagdaog to si Robelin ako dili sang Barangay San Jose, Arevalo, Iloilo City. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat? Ang ining portion ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser. Kadamo sang klase sang kanser, isa dira mong sarcoma nga isa ka tumalagsahon. Nga sa isang kanser apang pinakabudlay bulngon ilabi na gid kun yara na sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nakatubo sa kamot o kon tiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawi nga pagubag sang parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magihong ka-joint, hinali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma, kag iban pa nga sa isang kanser. Mag DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Kuno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500. Agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potensi kag flavonoids. Ang polyphenols ang halin sa sugar cane extract, matok sa pagdevelop sang kanser.
Samtang ang Mighty C naman, isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator na nagapakusog sang immune system capability sa gudpatyo ng mga guba nga mga selula sa lawas. Pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Mag DTX 500 kag Mighty C kita adlaw-adlaw para sigurado nga healthy mga kakifay. Ang lahat ng ilog sa dagat patungo sa nang isipan at mararating mo. Kay ganda ng buhay sa mundo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalaga ng tali sa paa. Samtang update nato ni sa padayon nga investigasyon plus ang flood control projects nga mga maanomalya. Ang abogado ni former DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez nagpasaka sa petisyon for writ of amparo sa Pasay City RTC Branch 112 bago gilamang para sa kaso nga serious and active threats sa iya sining kabuhi, liberty and security matapos ang iya sining testimonya sa Kongreso. Si Attorney Ernest Libanza, ang lead counsel ni Bryce Hernandez, nagpahayag iya sining clients, ang iya kliyente delikado ang iya sining safety na compromise ini matapos ang revelation yan during sa congressional hearings. One of our prayers para sa iya is to have a temporary protection order as well as motion for witness protection. Sa mo ini bago lang file ang ining petition sang writ of amparo before the Pasay RTC mga kakipay. Ti kon writ of amparo gani ina, no, kay ti delikado kabuhi niya, so dapat nga ginapaproduce ini sang korte sa mga na-addressan sang kaso, no, sa sining writ of amparo, no, kay ang writ of amparo sa jutay naton nga ihibalo nga ang ining writ of amparo is a legal remedy sa Pilipinas sa pag-establish nga gin-establish ang Korte Suprema sa paghatag sang proteksyon sa isa ka persona ang iya sining fundamental rights to life, liberty and security when they are violated or threatened by public officials, private individuals or entities. Ang ining extraordinary protective remedy ka-provide sang madasig kinanglan nga provide sang expedited judicial process with relaxed evidentiary rules agud to ma-ensure ang swift action kontra sa serious human right issues katulad sang extrajudicial killings kag pag-enforce ang disappearance. Ultimately, nakademand sang accountability sa mga violations. Amo ining writ of amparo isa ka legal remedy kag in-establisar sang Korte Suprema para maproteksyonan ang isa ka tao or ang iya sining fundamental rights to life, liberty and security. Kamo ding pasaka nila kag ang pagpamtang sa witness protection sa kay Bryce Hernandez kay very explosive ang iya sining mga revelations sa House of Representatives nga ginpanglawag niya ang paghatag niya kuno nga nakaparty si Senator Jingo Estrada kag si Senator Joel Villanueva. Di ara sa subong sa Pasay City RTC kay tigin cite sa for contempt. Di Pasay City RTC basi kon mabunan to sa kun delikado. Kaya mo nang nag-file sa sang petisyon for writ of amparo para sa iya sini immediate o madasig nga proteksyon.
file sa Pasay City RTC. Pantayan nato nina mga update mga ka-K5, mga balik kita pagkatapos kid lamang sini. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Na-diagnose ako nga may kidney stone. Nakugid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagkumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akon tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Panyaga time. Oras sa subong. 12:00 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy? Mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang asno kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sa si Jade, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times after 1 week. Namin gid ang akong nga pamin. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C alkaline vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako ng menstruation. Wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Donnie Pangilinan here with Anthony. Dad, what's your love language? Connecting eye to eye. Eh pag lumabo mata, EO! EO Executive Optical. Expert eye care. State-of-the-art facilities. Eye to eye? You mean titig kilig? Yun! EO Executive Optical. Love your eyes, guys! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre!
Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation. Sa Pasay City Branch, magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batong sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako! Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplantsa! Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing! Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May maca at lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men. Panyaga Time. Oras sa subong. 12:00 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy? Mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang asno kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tay, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may PCO. Ang PCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may PCO. Ang PCO yung may D3. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakipay. Diri sa 11 Mbps sa subong edisyon sa aton sininga pagpangalagad. Ang oras alas 12:47 na. Mangapi kita na isang DTX coffee mix sa healthy coffee ni. Amo ni nga sa mga panahon dapat mga healthy ang ginakaon naton, ang aton sini mga ginainom. O healthy coffee DTX coffee mix kay kon makahigop ikaw sang
DTX Coffee Mix, makasigit ikaw sang namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, nasatisfy ka og lingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo naman creamy coffee, mag pre-bio coffee, creamy siya kag healthy. Healthy siya kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera o kon malunggay, that's why nga healthy. Kag creamy siya bangod kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Para malikawan nato na nga magsakit ang atong atyan, ma-LBM kita. Mag-inom kita permis ang Clinica Sporbiotics. Ang Clinica Sporbiotics maayo gid ini para sa aton sining atyan. Kay nagapa-active ini sa aton sining digestive system. Kung naga-active ang aton sining digestive system, malikawan naton ang LBM, malikawan naton ang sakit sa tiyan, bloated nga tiyan, UTI kag iban pa. Kay ginapa-active sang Clinica Sporbiotics. Clinica Sporbiotics ang aton sining digestive system. That's why nga healthy kita. Ginaproteksyonan niya ang aton sining tiyan sang Clinica Sporbiotics. Kag kon maliko kita mga ka-K5, gamit kita sang Clinica DTX Beauty Soap. Kaya mo ning habon nga nagapaputi, nagapahamot, nagapapresko sa aton sining pamatyagan. Fresh na fresh. Kung babae ka, nagadugang pagid pagkagwapa mo, pagkaputi mo. Kung lalaki ka, nagagwapo ka pagid. Kung maligo ikaw, dala pang hamoy, gamit ang Clinica DTX Beauty Soap. Fresh na fresh, para mapabilin ang freshness. Mag Clinica Sporbiotics. Kung mag Clinica Imulat ng iyong mga mata, kay sarap ng buhay lang. Deo Fresh. Ang Clinica Deo Fresh ni mga ka-K5. Naga-pa-fresh ang aton sining nga ilok. Goodbye bayabas, welcome mahamot nga ilog sa Clinica Deo Fresh. Kung wala nagid gabato si Manoy, parang magbago, nami, mag-extend food supplement. Ang mayo sini kay may ingrediente ini siya nga maka kag klabuas ka nga naghatag sang kapagsik, naghatag sang dugang adrenaline sa aton sining lawas, dugang pagpatiga, pagpatindog sang atong sining lawas. Amo na siling naton nga iban tumba na, pero kung naka-extend ka, iban tumba na, ikaw tindog yapon. Kag maayo pa kay naga-circulate sang maayong aton sining dugo kung mag-inom kita sang extend food supplement adlaw-adlaw. Tanan nga ini mga dekalidad nga mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order nyo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Idulong sa inyo mga pruyan kag subong man sa mga product center ni Dr. Amil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Iloilo City, ari namtang sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagao, ara sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Sa Kalinog, ara sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Pasig City, ara sa Salvacion Street, Pasig City. Subong adlaw Webes may libre nga consultation kag check-up. Hambal ni Dr. Amil Oy, prevention is better than cure. Mahapos ponggan nga hindi ka magbalatian kung nagainom ikaw sang DTX 500, D3 Bio, Mighty C, kag nagapangapi ikaw sang DTX Coffee Mix adlaw-adlaw. Kay mabudlay bulngon kung nagabalatian ka na. Buhay ay kapiling, kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta.
Ang ining mga nakita dirabla sa Sunset Boulevard, yung mga illegal structures or informal settlers. No, madamo gali niyo 155 na sila ka bilog subong. Ang aton mga city officials dapat nga tutukan nila niyo, bantayan nila niyo ang ning expansion sang mga makeshift nga mga houses, no, nga nagapaguba sang aton sining Sunset Boulevard. Ang iya sining kapag scenic nga view. Kag subong man may concerned man sa sanitation, traffic kag disaster preparedness. Ay ti kabalo kita nga ang Iloilo City the most beautiful city. Damo sa mga maayo sa siyudad sa Iloilo, amo ning nga ginapadamo kag ginapalapad naton nga ang mga areas nga maka-walking ang aton sini mga kotoran pero ginabusaran naman sa iban. Ti ang ining alarm sa opisina sa City Hall, ang pagdamo sa mga illegal structures malapit sa Sunset Boulevard, bisan nga mga pribado ang mga tag-iya sa mga duta dira. Ang pamangkot naton subong ang ining mga tawo blagin pahanugutan sa mga tag-iya sa mga duta dira klabanan mga punong, no, kay halin ng Sunset Boulevard alinan gid na sa barangay airport, no, Mandurriao sa punta-punta blada sa Mega World. Kita jud ang Petron na masulod lang kamuda, no, hasta gina sa barangay Kagbang Uton Iloilo. Ti kon airport Mandurriao sunod sina barangay Nabaes, sunod sina barangay ang airport kag ang Nabaes di sakop sa distrito sa Mandurriao Ang Suok naman distrito sa Arevalo, kag sa punta didto sakop na sa barangay Kagbang sa Banwasang Uton. I think kung makita nato ni nga damo sa mga illegal structures, no, mga informal settlers, nagakaguba sini ang purpose kag mga maayo nga mga talan-awon dira sa Sunset Boulevard. Pila ka bilyon ka pisos nga naging pondo na katapusan maguba mo lang sa mga illegal settlers. Dapat nga kadtuanan ni Mayor Isatso kag dalaan sa martilyo kag pangpulpugon sa martilyo ining mga illegal structures kag hindi na sila pagpahanugutan. Anong naobra sa mga barangay officials? Mga barangay officials sa barangay airport, barangay Nabaes, barangay Suok, ag barangay Kagbang. Dapat sila mismo nga mga barangay officials amo ang magapanguna, maghimo sa mga tikang para nga hindi na magdamo kag magpaggubon ining mga illegal structures daw nga nagapalaw ay sa itsura nga dagwa yan basurahan. Galing ko ay nakita time diri sa aton sining pagpanglagad sa 11 Mbps sa ngalan Santa Men and Women of Key 5 News FM Iloilo. Ang inyo ka Key 5 Jan Sapio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko. Kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, Key 5 News FM.